David Kupi Belema Apinta Nahi. Hallelujah! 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 Ngayon ko kasi sa kinikatay Panoya kumasang citan. Patinin panoy ni tayo siya ngayunan. Isong le kukisot sa ate ang ngayun na agildiin. Akang-akanga apin na ni ko ni kisaylo ni kedo longsu. Kukisot sa ate ay sa'yo pitawin. Ani ko le apat ani danzong. Panoya mang masapin hita zemin. Ipapatin tangwani pirwin. Hallelujah! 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 Amen! Bon sabi kakakisipay utin Christmas by Montautin. Christmas by Christmas by Patinin ng lenin sung izani ng suwa Panoya tagna lumana len sa tayo. Hallelujah!